Aba, kahit nasabihin mo pa, ipangalandakan mo pang, walang tumatalo sa amin sa lahat ng debate. Wala namang umaamin na tatalo Oh. Lahat ng aming mga kadebate, kami ang panalo. Pero ang gawa mo naman, itinakwil ka sa bawat gawang mabuti. Ang gawa mo, malupit, masuwayin. Paano mo sasabihin ikaw sa Diyos? Yun mismong gawa mo, ang magpapasinungaling sa'yo. Yun mismong gawa mo ang magpapakilala, talo ka sa lahat ng debating nilabanan mo. Ngayon, kapatid na Rodel, mamili ka. Anong klaseng debate ang gusto mo? Tayo ba ay nagpapatuloy ng pakikipagdebate araw-araw o hindi? Araw-araw, sa pamamagitan ng pagsasalita ng ating mga kabuhayan, sa pamamagitan noong paggawa, noong aral na ating Kung ang sino man nga ay malinis sa alinman sa mga ito, ay magiging sisidlang ikapupuri, pinakabanal, marapat gamitin ng may-ari, nahahanda sa lahat ng gawang mabuti. Sino yung taong nakahandang laging gumawa ng mabuti ng Diyos? Ayun, yung sisidlan sa isang bahay, maraming klase. Yung sisidlang malinis, pinakabanal, yun ang laging nakahandang gumawang mabuti. If a man therefore purge himself from this, he shall be a vessel unto honor, sanctified, and meet for the master's use, and prepared unto every good work. Así que si alguno se limpiare de estas cosas, será vaso para honra, santificado, y útil para los usos del Señor, y aparejado para todo buena obra. Ayon. Laging nakahandang gumawa ng mabuti. Sino yun? Yung limpiare, yung nalinis. Yung sa Ilocano ay nadalus. Sa Tagalog ay nalinis. Sa English if any man therefore purge from this, nalinis, napurga. Tapos, shall be a vessel unto honor, sanctified, and meet for the master's use, and prepared unto every good work. Sino po yung kapatid? Sino yung kasama sa samahan na laging nakahandang gumawa ng mabuti? Manggagawa ka? Ganun ka ba? Kapatid na, ikaw naman ka ako mag-texto, pagod na ako. Sige po. Malinis yun. Nakikita mo naman, nakahanda siya pagka ikaw naman mag-texto, bro, hindi kayo na lang. Ikaw na lang makipagdiskusyon. Sige po. Bakit? Dapat nakahanda kayo. Alam mo, batayan ng iglesia ni Manalo. Isipin mo yun. Magtabi ka ng batayan. Para pag sinabi ko, ikaw na makipagdiskusyon. Yes! Nakahanda ka sa lahat ng gawang mabuti. Pero, pag para kang ministro ni Manalo na urong-sulong sa diskusyon, ibig sabihin, hindi ka malinis. At yun yung mga demonyong manalista, pag tayo kausap, ayaw.